Isang panibago na naman itong kasaysayan na mapapanood natin. Isang panibagong kasiyahan na naman na pagkasaluhan. Ahon 12. Event na nabibigyan ng pagkakataon lahat. From Luzon, Visayas, Mindanao. Mapabeterano o bago. Chance to improve yourself talaga. Dito sinasalang yung mga elite MCs. Kumbaga sa NBA All-Star Game eh. Flip Top All-Star. Pinakamalakas na event. Exclamation point sa isang taon. Pukpukan, classic shit. Pinaka-best ahon event. Tangina, yung COVID nagsimula na siya bago pa ng festival, tas ganun na kalapit na hindi tayo matuloy ng festival kahit na naipundar na yun lahat, nag-down payment na sa lahat ng bagay, tas sasabihin na lang ng gobyerno na hindi, bawal, tas parang syempre pinaglaban natin na hindi, teka, tangina, parang ilang araw na lang o 2 araw na lang, tas saka nyo pagbabawalan, ang hirap naman nun. Ang daming lilipad para dito, ang dami natin ginastos, ang dami natin ininvest, ang dami natin pinaghirapan. Tas yun, pagkatapos ng festival, ayun, total lockdown. Sobrang ganun kabigat yung pakiramdam sa akin na parang tangina, hindi ko to maitawid. Maraming magugutom, maraming malulungkot. Siyempre, kala ng mga tao, ganun lang yun, parang battle, ganun, simpleng asaran lang. Pero buhay ng tao yung hawak ko dito eh. Hindi ko taken for granted yung ganung bagay. Kailangan ko laging lalo pang galingan para sa kanila. Hinanapan namin ng paraan na yung maikot ulit yung kakaunting ipon, mapakinabangan pa rin ng MCs, mapakinabangan ng staff yung liga. Siyempre, para sa buong hip-hop na maipakita na tangina, kahit anong mangyari, malakas pa rin tayo. Flip Top, second sight 8. Walang kamatayan to, Flip Top. Unang battle event ng taon. Siguro ang mahirap lang talaga is yung lang yung quarantine protocols, yung health protocols. Ilang beses nangyari na may isa pa nga parang 2 beses na postpone na yung isa yung nag-COVID nung kung kailan na schedule na. Yung isa naman yung nagka-COVID, yun, nagkakaroon ng ganun. Minsan hindi pa nga COVID scare lang talaga. Pero syempre, iingatan natin, unahin talaga natin yung kalusugan natin lahat. So marami sa ating pamilyado, lahat tayo, nag-iingat para sa mga pamilya natin. Hanggang nakuha na natin yung nasanay ulit tayo dun sa pinaka-pattern natin ng kung kailan magpa-event, ilan na lang yung mga battle kada event, kailan yung uploading schedule. So yun, tangina, 2 taon, naitawid ko lahat para sa lahat. As much as na-enjoy ko rin naman yung small room battle, pero syempre parang inip na lahat na makabalik sa Ang ginawa ko lang ay maging posibilidad na mas maraming MC na makakanood sa venue mismo. Ahon 12, 26 battles, 13 battles per day. NCR is 10, Luzon, lawas ng NCR ay 17, Visayas, 8, Mindanao, 7. Special guests, may 20 ng ibang nakasulat, tapos mga ibang MCs na walang laban. Yun, napakaraming puta ng natin. Papabiyahin natin ng Batangas. Gawa ng tulong ng ilang tao, nakachamba tayo ng private resort, naisara natin ng ilang araw. So parang ito na yung pinaka NBA bubble natin or UFC bubble natin. Pero mostly yun yung pinakamabigat na logistics. Tapos titingnan ko pa kung sino yung mga hindi darating sa ibang araw. Tapos, anong balak mo dyan? From airport, barracks? Hindi tapos, rekta na. Paano yun? Well, depende nga. Kung titingnan muna natin kung sino yung unang grupong pupunta. Tapos baka pwedeng, paisa-isa. Kuyari si Kev bahala sa 1 PM, si Billy bahala sa 4 PM, mga ganun. 13 battles per day equals 26 battles total equals 52 MCs. So lahat yan papakainin mo dito, lahat yan papainumin mo dito, paparelax mo dito. Activities pala, gusto yung bang dagdagan natin? Kasi may court dun tapos may swimming pool. Hindi ba kayo pagod sa 26 battle? Ang shot natin is crowd shot So kailangan rin talaga ilawan yung mga yun. Ito yung paaba May mga ito po. Buo yan. May mga sa side. Oo, ito buo yan. So tayo sa staff pa lang, halos 12 na rin tayo Ito na yung sakupin natin. Tapos pwede natin ito, uprising house, 3GS house. So ano pa? Una sa lahat, sa matchups, yun, kung pwede magyabang, gusto talagang ipagyabang na parang kakaunti lang yung may kayang makaisip at makabuo ng lineup tulad ko, Kahit sabihin na natin maraming mga big names na hindi available, hindi pa rin tayo nauubusan ng napakagandang
matchups. Unico versus GL. Sardeo versus K-Ram. JR0 versus JD. Zaito versus Mot. Nagsimula siya, hindi siya lagi yung yung year-ender. Parang habang nakakaisip pa ako ng mga ibang event name din, naisip ko parang pinakabagay na year-end event name, yung Ahon na lang. Kaya nilipat ko na siya ng December. Siya yung resulta ng buong taon ng paglalaban ng mga MCs. Yung sa Ahon din, sinusubukan namin gawing pinakapantay na representasyon ng buong flip-top. Exciting. Balita ako, maganda yung venue yung pagdadausan natin ng event. And at the same time, parang isang malaking convention, alam mo yun, parang malaking seminar ng mga MC, ang dami natin. So, ewan ko lang ano mangyayari pagdating natin sa venue, pero masaya to. Nakalabas kami dun sa maliit na kwartong sinaset up lagi sa iba't ibang probinsya ni Enigma pag-battle. Ngayon, parang mas malaya ata ngayon yung event. Martial arts. Iwanan na si Marshall, putang ina kanina. Kaya pa kami lahat dito, putang ina. Special ang puta. Si Marshall ang VNCR. Sa laki pa ng sasakuping spasyo pagsakay. Tapos yun nga, pinapaaga natin para siguradong makarating lahat on time. Kaso, ang dami pa rin mga pasaway. So, tulad yan, kaninang umaga, sama ng gising ko, galing na nga ako sa puyat, mga last minute preparation. Tapos pagkagising ko, nakatanggap kagad ako ng message galing kay Dennis at sa mga MCs, hindi daw nakarating sa flight. E de putang na, rebook. Tapos syempre, yung same day rebooking, mas mahal. Maliban pa dun sa flight mismo, yung rental na na sasakyan papunta dito sa Batangas. Actually, pangalanan ko na nga. Mga Davao MC, putangin na nyo, mga na-late kayo, gago kayo, doon kayo sa airport, tapos di kayo nag-check-in, putangin nang yan. Di ba? Ang labo naman nun. Hindi nyo naman first time eh. Lalo na sa iba sa inyo, nakatatlo na kayo dito sa Maynila, tong taon pa lang eh, tapos na-late, nandun na kayo sa airport, pero hindi lang kayo nag-check-in. Si Raulo kayo, putang mga yawa. Nakakatakot umarap ni Arik basta na-rebook. Nakatakot talaga. Sabihin mo, pwede bawi na lang next battle. Bawi lang next Tangina kung may next battle na ba? Boss, ganito na lang boss. Yung TF namin, ibigay mo lang ngayon buo. Tapos sa next event na lang yung kaltas. Gusto naman! Boss! Bukod pa sa kanila, ayun, may dalawa tayong mga napakabait na Cebuanong hindi rin nakarating sa flight nila dahil galing silang tugtog sa Camotes Island, Cebu. Transportasyon nun ay barko pabalik ng Cebu City, pero biglang talagang pumalo yung alon, pinaikot yung barko. Ngayon, stranded pa rin sila sa Camotes, hindi sila makalipad. So, ayan na naman, bagong rebooking na naman. Pero, syempre, sa event, una sa lahat, ganun talaga. Kahit anong pwedeng mangyaring mali, mangyayari talaga. Siyempre, binabantayan ng kalusugan lahat may medical certificate. Weeks before pa lang, kapag may nagsabi sa akin ng MC na medyo alanganin yung pakiramdam niya, out na kagad. Hindi natin kayang i-risk lahat ng staff, lahat ng MCs. Sinusundan pa rin natin lahat ng minimum requirement protocols. Tapos meron tayong on-site na 2 doktor. Baka biglang may isang may COVID. Kahit na marami naman na sa atin ay bakunado na, Kaya kayo, magpabakuna kayo. Huwag kayong maniwala dun sa mga, sa anti-vax. From cabin 1. Dorm B, bedroom. Cabin is the sa may basketball court. Dorm B, 3rd floor. Yes. First time na magka-gather ng ganito karami yung mga MC na sa isang venue talaga, tas kaming-ami lang. Kaya sobrang exciting. I'm Islakwan from Los Angeles, 19 Forgotten. Alright, this is my friend here, Arthur Pito from 1901. So pagdating ko, nakipag-connect ako sa mga tropang MCs din, kulitan, kwentuhan. Tamang enjoy lang. Sa matchups, halo-halo siyang factors ng deserving, pagalingan ng particular na style o kaya style clash.
ang trato ko doon is kung ano rin yung tingin ko dati sa kung paano ko dapat iangat yung hip-hop sa Maynila. Ganon din yung pagtrato ko sa Visayas, Mindanao basically na ayoko silang maiwan, no? At alam ko naman na kaya na lang sumabay eh. Is the dark. Video, bro. 8 kayo? Alright, 8. So yung drink stubs nyo and your food, yung dinner nyo for tonight, ihahatid na lang namin. Day 0, yun, nakaw na ako nung konting oras kanina para mag-practice sa isang sulok dyan. Di mapigilan train of thought. Stop, look, and listen. You want staying alive. Ngayon hanggang bukas, maintenance practice every now and then para pag salang sa stage, ayun, mainit na agad. Nagpapasalamat ako, day 1 ako. So pagkatapos nun, wala na akong problema. Enjoy na lang ako sa day 2 tsaka dun sa susunod pang araw. Kumbaga, hindi na ako ma-stress na nagme-memorize. Sa ngayon, medyo malamig dito. Okay siguro papainit to. Friends, yo, welcome to anime reference. Ayan, dismissan at mga English motherfucker. Hey guys, hey English motherfucker. My child, my mother, and my father, yeah, break it down. Yeah, this is my friend Zina. He's motherfucking stupid, but he's my friend. He's my friend, yeah. And shout out to my mother, father, mentor to do. Shout out to my friend, Kyle Guzma. Is another mentor you tried me. Yes. This my friend also is another stupid from. This is my friend, is a beggar. Oh, he's a beggar. Oh. Yeah, this is Prince Ryan from Jurassic Park. Yo, what's up? This is Gio. Yo. This is Paquito without skin. No. Oh, I'm Sina, yo. I'm not stupid. Sorry, because my English is not fluid. Non-fluid. Brightness, boss. Flash, yeah? Flash, basta tayo strong. Kina. Solid naman ang nagiging banding dahil sa mga ngayon ko lang nakilala. Salamat sa mga nakainuman kasi nakakuha ka ng mga advice. Lahat sila may kanya-kanyang istorya na bit-bit. Bihira mangyari yung gantong klaseng banding tapos halos kalahati yata ng mga flip-top MC nandito. Day 0 pa lang pero I'm looking forward sa solid na weekend. Ang isa pang masaya, magkakasama kami sa kwarto. Ibig sabihin, may mga mananakaw na doon.